Hello po, welcome sa ating channel at welcome back mga ka-Aviso. Ayun, happy holidays sa inyong lahat. Happy New Year in advance. So, ayun. Kumusta na kayo? At matatapos na ang taon, 2024. At welcome na natin ang 2025. At bago matapos ang taon, meron lang po akong lilinawin. At saka meron tayong pag-uusapan. Medyo mainit-init na kwentuhan to Siyempre tungkol to dun sa parating na motor, which is Aerox 2025, yung Aerox Turbo o yung Aerox Alpha. Pero bago ang lahat ay pag-usapan muna natin yung nakaraang video, which is yung ibebenta ko ba si Enigma dahil maraming issues. Well, teka muna, spoiler alert sa mga hindi pa nakakapanood. So panoorin nyo muna yung nakaraang video natin bago nyo panoorin ito kung hindi nyo pa napapanood. Please subscribe. So ayun nga, sinabi ko na ang title kasi natin, sa dami ng issues, ibebenta ko ba si Enigma? Pero ang sagot ko nga dyan, sagutin ko na, syempre hindi. Dahil nga wala siyang katapat pagdating sa suspension. Sa kategory niya sa 150cc, syempre pababa. At tapos, linawin ko rin yung mga issues na napakarami. Sabihin na natin napakarami. Karamihan naman dun, na-tweak o nagagawa ko ng paraan. Kaya natin i-DIY. At tapos, yung mga major issues naman, pinalitan at inayos naman sa kasa, sa HQ. So yun lang yun. Kung tinapos nyo yung video, mapapanood nyo sa bandang huli na sinabi ko na happy, masaya ako at satisfied sa resulta pagpunta-punta ko doon sa kasa dahil yun, yung service, yung inaasahan natin sa warranty, etc. So hindi ko papalitan si Enigma. Walang katapat. So move on na tayo. Pag-usapan naman natin tong parating na motor. Yung Aerox 2025, yung Aerox Turbo o yung Aerox Alpha. So bakit pa natin pag-uusapan? Well, kasi may nag-comment lang naman. Hindi lang ako sure kung nangingi siya ng aviso o sineshare niya lang yung kanyang dilema. Hindi siya makapamili Hindi siya makapag-decide kung Aerox o Husky ADV yung gusto niya, yung bibili niya. At susubukan natin na baka mamaya may maitulong tayo, di ba? So, ano bang alam ko dyan sa Aerox na yan? Wala pa nga dito sa Pilipinas yung Turbo. Well, meron naman tayong mga mapapanood na mga reviews, yun nga lang, sa ibang bansa. Kagaya ng Indonesian, Thai, o Malaysian. So, tayo naman nakakaintindi tayo. Hindi nyo po na itatanong, tayo po ay fluent sa Google Translate. So, ayun. Ang video ito ay para dun sa mga sumasakit ang mata kakabasa dun sa captions o subtitles. Ang hirap naman kasi kahit ako sumasakit mata ko So, ako na lang yung magbabasa tapos explain ko na lang, guys. By the way, hindi ko na lang din sasagutin ng direkta yung nag-comment dahil hindi nga tayo sure kung nangingi siya ng advice, kung nagsishare lang siya ng dilemma niya between Aerox o Husky. So ganito na lang, sasagutin na lang natin yung tanong ko. So handa ba akong ibenta si Husky para dito sa Aerox Turbo na parating, para bilhin siya? Ipapalit ko na ba si Turbo kay Husky? So, ano ba tong turbo na to? Well, ayon kay Google na ating reliable source,
Ang turbo na yun ay hindi naman turbocharger. Ang ibig sabihin lang ay meron siyang ECVT. So, electric assist siguro. Para mas responsive yung CVT. So, ano pa bang meron siya na feature? Meron din modes. Mamimili ka ng sports o touring. So, pagdating yata sa, syempre, sa sports, malamang speed. Tapos sa touring, sa feeling ko, fuel consumption. Parang ganon. At tapos, ito yung confusing para sa akin. Hindi ko alam kung dun pa rin sa same button na shift. Meron daw 1, 2, 3 na modes. O yung kanya so para siyang cambio, no? Pagdating sa kanyang engine. So siguro pag overtake ka, mag-shift ka base sa ating mga transmission sa motor at saka sa sasakyan. Siyempre yung primera o yung uno, yun yung mas malakas ang hatak. So pagka pataas, uno, at saka pagka mag-overtake ka, di ba? Downshift, ibababa mo. Halimbawa nasa 3 ka o tercera, bababa ka na segunda para humatak. So malamang ganoon. Tapos syempre, baka doon na rin yung engine brake kapag nag-downshift ka. So kapag ganun, no, inisip natin ang ganda niya. So para ka nang naka-manual pero sa daliri ka lang nagko-control, hindi sa paa. So hindi nakakangalay. 'Di ba? Parang wow, ang sarap. At saka sana yung presyo hindi ganun kasarap. Hindi rin tayo masarapan sa Ayun, pagdating nga dun sa kanyang design, mas medyo ganun pa rin itsura pero mas bulky na, mas macho raw. Lalo na yata pag tinignan daw sa likod base dun sa vlogger na Indonesian. Macho raw yung dating. At tapos dun naman sa kanyang engine performance, halos wala naman daw pinagkaiba dun sa kanyang ginagamit na lumang unit ng Aerox o lumang version. Napasin niya lang syempre mas smooth dahil bago pa to kumbaga break in pa nga lang siya, kaya talagang smooth yung takbo. So papalitan ko ba yung aking Husky ADV 150 ng Aerox Turbo kapag dumating? Hindi depende ang sagot ko, kundi hindi pa rin. Kasi nga dahil yotits na tayo, medyo may edad na, at saka yun nga, pang comfort tayo, pang long ride, syempre mas bagay sa atin yung Husky ADV 150 dahil si Aerox ay pang resin. Ang ganda sana siya, ang forma, pang binata talaga pang bagets kumbaga. Ganda ng gulong, laki ng gulong sa likod, sporty type, bagay na bagay sa kanya yung sporty type na pangalan, astig. Pero yun nga, at ma-share ko lang yung comment ng isa nating ka-aviso. Meron kasi siyang Aerox at meron din siyang Husky ADV. Ang isang concern niya lang sa Aerox yung pagiging matagtag daw nung suspension. By the way, yung nga pala niya, yung footboard, ganun pa rin medyo makipot. Yung iba na nagsasabi nga, nagre-review, kapag tumagal na yung mag 2 hours, mga ganon, medyo long ride o talagang long ride, sasakit na yung hindi na komportable sa legs o sa tuhod. Ayun lang, mas kailangan ko nga yung komportable sa tuhod din dahil may edad na tayo. At ano pa ba may dadagdag natin? Well, siguro sa bandang huli, wala naman talagang perfectong mga bagay. Lahat ng motor may issues. Sabi nyo nga, pero sabi ko naman, kung pinanood nyo nga o tinapos yung video,
Masayang masaya naman ako. Satisfied dito kay Enigma. Pati na rin dun sa serbisyo sa HQ. Minsan napapaisip ako na mag-upgrade ng malaking motor, o ibang brand. Pero hindi na rin pagka nag-isip-isip pa ako ng ano. Kasi nasa kanya naman na lahat. Spoiled na nga ako sa kanya pagdating sa suspension. Siyempre, ang scooter, matic. Lalo na pag traffic na tapos pataas, di ba? Ang hirap ka pagka di cambio. Mangangali ka sa kamay, kaka-clutch, tapos cambio. Stop, tapos trangkada, hinto. Alam mo yun, pagdating sa traffic, at sarap ng buhay mo pagdating dito sa scooter. Pang ano talaga to pang mga yotits na yun. So hanggang dito na lang, hindi na natin papaabain. Mukhang magsasama pa tayo na matagal. Enigma. Makikita nyo pa ng matagal si Enigma. At ayun nga, hanggang sa muli mga ka-aviso. At ingat palagi. Happy New Year. Welcome 2025. See you soon.